Kape-kape tayo guys. Kape. Ayan, good morning sa inyo dyan mga ka-SM White Sugar Family. Ayan, tara kape tayo habang nagawa ng dala guys. Ano to, pampalipas oras yung dala. Ayan. Tapos habang nagkakape, pwede ka rin gumawa. Ayan. Para habang gumagawa ka, magkakape at may natatapos. Di ba guys? Mag-start tayo sa 6 to 8 hospitals para makita natin, and then mag-NCR wide tayo, mga isang hospital per LGU ng NCR. Tapos po mag-expand na tayo mga part ng sa ibang parte ng ating kabubuan. Nakakapag-umpisa, nangangawit na. Phase approach din sa Ayan. mga region. Opo. Bakit po sa mga hospital, Yusek? Kasi kailangan natin bantayan ano ba yung mga Sabay kape. para ready kung ano man ang mangyari sa mga bata. Tapos ang umpisahan natin, kasi may mga medical conditions yan, ang umpisahan nilang bakunahan sa mga hospital, yung mga dati namin sinuso, yung tinatawag natin cohort na. So kung yung mga nakikita na nilang mga pasyente na may sakit sa puso, yung mga pasyente na so umpisahan yung mga pagbabakuna ng children with medical conditions. Pizza guys, oh. Kaya tayo pizza. Lumabas yung balita na pinag-aaralan na rin gobyerno na maliban sa Pfizer at Moderna ay subukan din ang Sinovac para sa mga bata. Wala pa pong EUA ang Sinovac para sa bata. Ang meron pong EUA dito sa Philippine FDA po ay yung Pfizer at Moderna, Sir Nolly. Iyo. Pero nabasa ko sa China, ginagamit na rin no? Ang Sinovac? Yes. Tama ka, Sir Nolly, pero hindi natin magagamit yan kung hindi mag-apply ng EUA for the children. Kasi kailangan aralin din ng ating FDA, tapos yung ating tinatawag na Health Technology Assessment Council Committee, at saka yung mga eksperto kung pwede na yung ibang... Uy. Isek? Yes, go ahead. Okay. Pag sinabi po merong comorbidities ang isang bata o may sakit, ano mga nasa ilalim ng comorbidities? Yung mga comorbidities, ang nailista po ng ating mga eksperto, 12 general classification in medical complexity. Ito yung mga bata na dependent sa technical support. Ibig sabihin yan, meron mga tracheostomy o may mga assistive devices, yung mga may genetic conditions, yung mga... Nag-almusal na ba kayo guys? Kape na rin kayo dyan. Tama yun, Sir Nolly. Tapos yung mga neurologic disorder, yung mga epilepsy, yung mga seizure, tapos yung mga metabolic, yung may mga diabetes ng mga bata, tapos yung mga may sakit sa puso, kasi may mga bata din mataas ang blood pressure, mga rheumatic heart disease, tapos kasama mo dito yung mga obese. Obesity, kasi tumataas po ang mga komplikasyon at yung kanilang rate ay mas mataas pag sila ay obese. Tapos yung may mga HIV infection, kasi nga bumababa yung kanilang immune response, so kailangan mag-boost natin yan. Yung may mga tuberculosis, no? Importante na mabigyan sila ng mga unang bakuna. Kaya yung National Children's Hospital, ang cohort niya, usually yung mga may TB na bata, kung nagpapacheck up sa National Children's Hospital. Yung mga may chronic respiratory diseases, no? Yung mga Sarap. may bronchial asthma, yung mga obstructive sleep apnea. Tapos yung renal Pizza guys. disorder, Sir Nolly, yung may mga sakit sa bato, yung mga chronic kidney, mga nephrotic syndrome. Tapos yung may mga sakit sa atay, yung mga chronic liver disease. Tapos yung mga immunocompromised due to disease or sickness. Dahil yung mga may malignancies, yung may mga leukemia, thalassemia, yung mga cancer patients na chemotherapy, immunocompromised yan. So sila yung mga unahin natin. Yan ang una, Yan, opo. Ang ibig sabihin, unahin lang sila, pero it doesn't mean na sila lamang, wala na susunod. Tama ka, Sir Nolly. So, unahin natin para
natin kung ano yung mga expect natin. Oo. Tapos doon, pag maganda-ganda na yung rollout, mas komportable na yung ating headquarters sa pagbabakuna, then pwede na tayo mag-roll out sa mga ibang bata na walang medical condition. Yusek, pag sinabing obesity, paano mo natin isasama dyan yung mga bata? Obesity, yung mga kita mo naman sa physical appearance pa lang. Although, pwede naman timbangin, tapos measure yung kanyang height and weight, tapos pag nandun sa obeso, yun ang mga hindi regular na nagpapacheck up, di ba? Kasi kaya kailangan natin ang tulong ng ating mga lokal na pamahalaan, ating mga local health officers, tapos yung mga sa palagay nila ay nandun sa kategorya nyo, pagpa-register yung Ay, busog na ako guys. Nakagidalawang igop pa lang ako ng kape. Oo. Parang pag obese ka, malalaman lang yan sa iyong timbang, sa iyong height, at sa inyong age. Tama ba? Yes, tama ka, Sir Noli. So, titingnan sa timbang, titingnan yung may mga measurement sa height, tapos yung mga abdominal birth. Pag-compute, pero kita mo naman na sa physical appearance yung talagang obese na, Oo. age. Yes. Oo. Kala nila malusog, pero yung pala, sakit din yun. Well, it's a condition, hindi naman sakit, but dahil sa pagiging obese, maraming mga sakit na pwedeng tumapos sa bata. Pag obese ka. Yes. Iyon. Okay. Ito pa, dahil minor de edad, kakailanganin din ang consent o pahintulot sa mga magulang bago makunahan ang bata. Tama ka, Sir Noli. Hindi lang po yung assent ng parent or guardian, kailangan din yung assent. Ibig sabihin na pumapayag din yung mga bata na sila ay makunahan. Kasi 12 to 17 may mga na rin nga. So, kailangan parehong pumapayag yung magulang o guardian at yung bata na makunahan. Yun. Okay. Ito ang mga tanong ng ating mga kababayan po. Ano po ang side effects ng Pfizer at Moderna na maaaring asahan sa mga bata na babakunahan 12 to 17? Based on the experiences abroad, ang isang binabantayan natin yung tinatawag nating anaphylaxis, yung allergy, yung may severe reaction, tapos yung tinatawag nating pericarditis, myocarditis sa puso. Kaya gusto natin ma-clear ng pediatrician yung bata, tapos paghahandaan natin yung mga mararamdaman ng bata after the immunization at patugunan natin kung meron mga sakit. Kaya kailangan pala talaga ospital ang bakunahan. Ayan guys, pag gumagawa ka ng dala, habang nagkakape, hindi mo na mamalayan yung oras mo ay lumilipas, nawawala yung inip mo. Kasi ang focus mo nandito sa ginagawa mo. Kaya yung kinakain mo, baka pag kumakain ka man o nagkakape, baka malamig na pag naisipan mo na. Kung private company daw ang magbabakuna at may consent ng magulang at ng Kaya itong paggawa ng dala ay mabilis na pampalipas oras. May comorbidity. Tapos tingnan muna natin yung roll out. Dapat sa hospital din nila ganapin muna hanggat medyo komportable na tayo na pwede na sa bakuna center. Pero kailangan ready. Pwede mong gawin to pampalipas oras ng umaga, sa hapon. Yan. Kung wala kang magawa, yan. Dito mo ituon yung oras mo sa paggawa ng dala para habang nagkakape, yan, lumilipas yung oras, hindi mo namamalayan, nakakabuo ka ng dala. Tapos sa mga bata, bago bakunahan. Pero on the day of the vaccination, meron din na maglalaan din tayo ng mas mahabang panahon para mapaliwanagan ang parents or guardian at saka yung bata ng papapakuna. Ano po ang dapat gawin Di ba guys? natapos pakunahan ng bata at nakaranas ng lagnatin o buhit
sipulin after di bakuna? May mga immediate relief po tayo. Ayan guys, mega shoutout sa inyo dyan, lalo na sa mga kaibigan ko, ka-SMY tuber ko. Ayan, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa ating munting channel. Ayan, maraming salamat. Tara guys, kape tayo guys. Isang link kung saan